Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, gagawa tayo ng buffalo wings a la Paris. Sariling recipe namin to na gusto i-share sa inyo para sa mga mahilig sa maanghang kagaya ko. Pwedeng pang ulam at pang pulutan. So stay tuned and don't forget to like, share, and subscribe. Six pieces chicken wings, 1 pack Tasty Boy breading mix, oil, ingredients for buffalo sauce, 1/2 cup Sriracha, 1 teaspoon hot sauce, 15 grams unsalted butter, 3 tablespoons honey, and thyme. Sa isang mixing bowl, ilagay ang butter, hot sauce, sriracha, honey, at thyme. At i-mix lang lahat ng ingredients. Nilagay ko rin dito sa video ko kung paano yung proper na paglinis sa chicken. So, kailangan tanggalin niyo yung mga tatalas na part katulad ng ginagawa ko sa video. Kumuha ng isang bowl at ilagay ang Tasty Boy. I-coat ang chicken. Siguraduhin lang na properly coated siya. Taas baba, harap likod, bawat gilid-gilid at singit-singit. Ulitin ang pag-coat sa mga natitira pang chicken wings.
Magpainit ng pan at ilagay ang oil. Aray. Ilagay ang chicken sa mainit na mantika. Iprito ang chicken sa medium heat. Antayin maging golden brown. After 4 to 6 minutes, baligtarin ang chicken. Wow! Ilagay ang chicken sa ginawa nating buffalo sauce. I-coat natin ang chicken ng sauce. At jaran! Wow! Sigurado ako na ito na ang magiging next favorite buffalo wings recipe nyo. Kaya, try nyo na! Wow! Ang sarap-sarap! Wow! Ang sarap-sarap! Sigurado po ako na nai-imagine nyo na kung anong lasa nito. Kaya ano pang hinihintay nyo? Try nyo na rin!